Dito po yung highest viewpoint. This is highest viewpoint. Dito po yung highest viewpoint. Dito kayo. Meron pa dito sa taas daw. Kayo, madam. Dito. Saan ba? Doon. Ha? Tini, Toy. Highest viewpoint. Tini, natugaw. Tini, patugot ito. Dito. Ito ang highest. Highest viewpoint. Yay! We made it! Dito. TVJ! Oh, may pulto. Baka yan pwedeng ano. Balikan din natin. May ano. Nag-inom. Oh. Maganda po dito sa taas. Ibra. Kuhaan mo ako na nandun sa taas para ko ang view. Grabe, pupunta ako doon sa ba? Hindi, doon ka sa taas para makuha ang view, sabi ko. Oh, idol, lumahol ka. Wait lang, okay. 1, 2, 3. Ayun ka lang. Okay. 1, 2, 3. Wala namang wifi dito. Okay. Wala namang wifi dito. Kami naman dito, picture! Dapat saging nga to ah. Ito daw. Sabi nung lalaki. Yun pa, sa taas. Meron pa sa taas. Punta tayo sa taas, bilis. Ay, tanga. Idol, tawag niya nga to. Hindi nga ito ah. Gaton! Lama, sige. Diba? Ano highest viewpoint ko doon? Ayun na, nagawa na. Here comes the sun. Here comes... Diyan nga to. Nag-impis na eh. Ang sikat mo makauling. Yan eh. Ha? Ano yun? Diba nga? Gagamboy! Nabasa. Mr. Ball. Dapat anak ko. Balik ka lang. Wall climbing. At nataod to eh. At nataod to eh. Ayaw, bahay yata to. Ito? Dito. Picture mama, ito. Ang hawa, against the right. Gusto ko na eh. Agalaktiado ah. Ramidag ng mata Jason. Sige. Ag-block. Diyan na kayo. Diyan na daw, bangir. Pangato? Hindi ka bangir. Diyan na eh. Okay. Emo. Ramla diya eh. Dito ka. Isa na white. 1, 2. Isa pa eh. Ay, kasawa atin eh, bro. Bro. Ako, picture kami lang ako. Ate ka man, bakit? Tari. Okay. Nagpintas mo, cellphone mo. Sir, makipicture kami lang.
Picture mo nga ako dito. Yung Oh. yung naka-side doon, parang nahirapan ako. Wait lang. Oh, Yung paga. saglit. Game. Apo mo. Picture. Picture ah. Oh, sige. Yung nandito lang oh. Ah, sige. Para lang ako nagka-climb hanger. Banger. Dulo ka. Kuya. Dulo. Yan. Ay, pagkabilang dasilaw siguro tayo nga to na. Ulo na. Chok mamad. Pintas yung picture mo. Lalaman kita mo ba itong gayaan. Mayroon pa bang bandaan dyan? Ito lang. Ito lang? Last na to, ito yung pinaka-highest viewpoint. Oh, G-P, saan na yun? Dol, highest viewpoint ba to? Tayo nahihirapan. Walang hawak. Sir, you know, highest viewpoint, yung sa taas. Ito natin. Oo, punta natin. Gawin natin. Yeah. Picture na pa Oh, ah. sige, go. Pintas yung picture mo. Ako ko ah. Okay na. Oh, yeah, sige. Okay na. Galing ang picture. Toy. Ayan. One, two, three. Please. 1 million takes ko yan. Sir, chairman. So, kinyata-yatayasan eh. Nasaan ba yun? One, two, three. Good morning, sir. Ang ganda naman ganito. Yung kalahati yung liwanag dito. Dapay yung ato natin, sir. Na. Dapay. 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 Yan, sinasamaan ako ng aso. Come on. Lugi. Saan ang daan, Lugi? Woo! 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 Lugi. Puntahan natin yung highest viewpoint.
Malapit na tayo. Woo! Buti na lang sinamahan tayo. Dogi. Tara, baba na tayo, Dogi. Ha?